Ito kami ngayon guys sa Bacala. Sinamahan ko si Tony, no? Bumibili ng tuyo. Ayan, ng dilis. Papansawag daw niya sa munggo. Ayan, no? Mga Bangladesh. India. Kulo India, ha? Ayan. Nandito kami sa Bacala ng India. Bumili kami ng ng gulay na munggo, tapos lalagyan ni Tony ng ng dilis. Wala siyang maisip pa pasahog, kaya dilis na lang ang kanyang nabili. Ayan, labas kami ng gate. Di ba para may wala? Di ba may tindahan din dyan? Bukas ba yun? Tingnan natin yun. May tindahan dito guys sa kabila. Ay, sarado yung isa, oh. Minsan dyan nagbubukas yan, eh. Wala, no? Hindi, yun, oh. Yun yung pinto. Ayan, oh. Ito maliit? Oh. Oh? Konektado yan doon. Punta kami doon sa kabilang tindahan guys ni Tony, dahil wala kami nabiling gulay. Parang si Tony naglilihi. Gusto niya ng ng munggo. Kaya sinamahan ko pag bili ng gulay. Tag-usap ba na rito, eh? Ayan. Nandipad kami dito sa kabila kasi baka dito merong gulay na Hey, kuya pala yan. Ayan, lumipad kami sa kabilang tindahan. Ha? Pala yan, eh. Vegetable, mapi. Repolyo. Repolyo. Namusta mo ba yun, eh? Huwag na. Huwag na may sa mga Yung may sa akin. Pampalaya, mapi, ha? Paghapon pa kasi yung gulay dito sa kabila. Wala kaming nabili guys na ha? Mali ata, sabi ko. Anong mali? Hapon pa, eh. O, mamaya pang hapon yun. Mamaya hapon mo na lutuin. Hapon? Oo. Wala kami nabili. Walang ibang nabili rito. Kasama ko, nintay ko lang. Oil. 10 real. 10 real. Mahal, no? Para lang. Wala kami nabili guys. Wala kaming nabiling gulay. Kaya uwi na lang kami. Labas na rin kami ng gate. Back to tayo, reality. Ayan. Dito yan sa Alcards guys. Naglalakad-lakad kami ni Tony para bumili ng ng pansahog sa munggo, pero walang nabili. Ang nabili lang niya dilis. Ayan, may dilis. Yan. Ang dilis na nabili guys. Yung munggo nakasalang na ba yung munggo? Ay, Wala, di ba sinalo? Oo nga. Wala pa, hindi pa kami makapagluto ng munggo. Dito po yan sa Alcards, malapit sa kampo ng Alpanar. Ito yung kampo ng Alpanar guys, yun, oh. Yan, oh, napakalawak na kampo. Yan, oh. Napakalawak po yan. Napakagandang kampo. Isang maganda ang nila. Maganda ang bilya nila ng company na yan. Samantalang yung aming bilya guys, cabin lang ito, talagang hotel, parang siya, hotel, yun, oh. Malawak. Ha? Uwi tayo. Parang asido yun, ah. May dumang Asido? truck na may kargang acid yata yun. Ibang amoy. Lakad-lakad muna tayo guys habang walang ginagawa. Dito kami sa dumaan sa tagiliran ng Alpanar Camp. Itong pader na ito
Yan, ito. Pader pa lang, maganda na oh. May tatak na alpanar. Minsan na kami pumunta ng tindahan ni Tony, hindi pa nakabili ng gusto niyang bilhin. Bigong makabili ng ano pansahog sa munggo na ano yung dahon ng ampalaya or yung bunga. Yun sana ang aming pakay ni Tony doon sa tindahan. Kaya ang nabili lang niya ay ano, dilis. Yun ang papansahog niya. Plano niya sana manok pero sabi ko pangkaraniwan na lang yung manok. Dapat yung may iba naman. Tsaka yung manok medyo may kamahalan ng presyo. Kaya mag-ano lang muna tayo, dilis. Ayun, may mga kapradang kotse rito sa likod ko, mga nakaparking. Dinaanan namin. Walking lang. Maaga pa naman, mag-alas 10 pa lang ng umaga dito sa Saudi. Kaya ano na, oras ng pagluluto ng tanghalian. Munggo lang muna guys ang lulutuin ni Tony kasi ano, matagal na siya hindi nakakapagluto ng munggo. Mamayang hapon na raw niya lulutuin kasi babalik kami doon sa tindahan mamaya. Kasi yung pansahog meron na mamayang hapon doon sa tindahan. Paghapon kasi nagbubukas yung tindahan talaga ng gulay doon sa may pinuntahan namin. Ngayong umaga wala siyang bukas na ano, gulayan. Kaya babalikan na lang namin mamaya. Abangan nyo ang aming pagbabalik. Medyo malakas ang hangin, napupuwing ako.